2025. Kaya naman, nandito na naman kami, ang inyong Girl Kada, para maghatid ng happiness ngayong Lunes. Kaya naman mga kada, walang iwan 9. Hanggang 12 noon po tayo dahil sagot na po namin ang pampagana ng inyong tanghalian. Oo, pati yung mga puns, sagot na rin namin. So, ano pa, sama-sama tayong lahat. Magkwentuhan. Kasama ang ating mga bisita ngayon na ika-siyam na Hunyo. Kumusta kayo? Ang dami Kamusta natin po today. kayo? Wow! Nagaganda ng mga ngiti. You've come to the right place po dahil ngayon pong June 9, isa pang masayang selebrasyon ang ating ginugunita, ang Filipino-Chinese Friendship Day. Ang Filipino-Chinese Friendship Day po ay ginawa under Proclamation number 148 noong 2002. Saktong-sakto po dahil nung Sabado ay nagkaroon ng lighting ceremony sa Jones Bridge sa Maynila na bahagi po ng Chinatown Revitalization Project ng gobyerno po para sa Binondo. At mga kada, ang Binondo po ay kinikilala bilang world's oldest Chinatown na Biro mo na-establish po yan yun? noong taong, hindi ko alam kung sino na pong buhay dito noong taong Grabe ka! 1594. Wala pa po ba? Wala pa yan. Kakabahan naman ako kung meron pang buhay. Sasabi ko sana, taas kamay po sa mga buhay na noong 1594. Taas kamay at sabay takbo. Pero Totoo. imagine nyo po ha, 1594 pa po na-establish Wow. itong Binondo. Ang Binondo po ay ang sentro ng Chinese commerce and migration po sa bansa. Biro mo, mas matanda pa kaysa dun sa Chinatown ng San Francisco. Grabe, oh. At kinikilala rin ang Binondo bilang top 9 sa best Chinatown sa buong mundo, mga kada. Kaya naman, punta na pa tayo sa Binondo to celebrate the Filipino-Chinese Friendship Day. Pero dito Oo, muna tayo. or any day, actually. Kasi Yeah, true. kapag sinabi nating Binondo, ako ang una ko naiisip, prutas. Ay, pagkain. Ang sasarap na prutas! Diba? Parang Ang bagsakan. Bagsakan kasi ng mga fruits doon. Ang healthy mo naman, Mama P. Kalimitan, yung mga nabibila natin, halimbawa sa mga malls dito sa Metro Manila, doon lang sila kumukuha. Actually, so by the doon time namin it gets, yung ano, by the time blueberries. binili natin sa malls, mga times 2, times 3 na ang presyo. 'Di ba? Kaya dati, nung nililigawan ako ng asawa ko, diyan siya bumibili ng... Ngayon, ako na yung bumibili ng sarili ko. Ganon talaga. Kaya amiga na ako bumibili ng Minsan niya, na yung source ko bumibili din sa doon. Sa Binondo. Feeling ko, Binondo, diba? Doon galing. Pero food trip talaga kapag Binondo, kapag sinabing Binondo, food Yes. trip. Yes, Masarap food trip. na Chinese food na. Hindi na nga Meron yung dyan yung 26. sugarcane juice, di ba? Sugarcane juice. Mga ano yan? Bigyan kita ng multa. Bigyan kita ng Sarap. multa. Ano pa po? Hopya! Hopya! Ay, ang sarap! Hopya! Ano paborito niyong hopya? Ako hopyang munggo. Ako ube! Ube! Diba? Ube, team ube. At meron pa dyan yung ano, toasted siopaw. Uy, Ang sarap sarap niyan. nun. Tara na nga. Hindi pa. Ay, hindi pa ba? Tsaka ano, Chinese Pagkain ham. kasi. Sarap naman. Pero padami ng padami yan. Kaya naman, bisitahin nyo na sa mga hindi pa nakakabisita. Ako naman, kailangan yung bisitahin yan. Oo. Tsaka ako, favorite ko rin na memory dyan, yung mga karitela. Dati. What's caritela? Horse-drawn carriage. Wow! Wow! Pangit. Mas maganda yung karitela, di ba? Ay, Kasi mga nung bata ako, ano. mahilig ako sa kabayo eh. So kahit Kalesa. kalesa. Ayun. Lalim ng ano, Tagalog mo, Mama P. Ay, hindi ba? Okay. So, kapag wala kami sa Baguio, doon kami nag-ride ng horse. Ang cute. Pero kayo? ano, Meron ka kalesa. hanggang ngayon? Wala na. Wala na. Wala na yun. Kasi nga, poop sila ng poop all over. Kasama yun sa memory yung amoy. Ay, kailangan Diba? yun. Oo. Kasi pag naamoy mo na yan, alam mo na Alam mo na nasa yung- Binondo ka. Yes! Kaya mga kada, bisitahin po natin ang mga pagbabago at mga progress na nagawa na ng Maynila sa Binondo. Pero eto pa ang dapat nating alalahanin ngayong umaga, ang hashtag trending balita and happenings. Hashtag TBH na po tayo. Para sa ating first TBH, alam nyo
nyo bang ang ginagamit ninyong tuwalya tuwing maglilinis kayo ng katawan ay tantararan, source pala ng sangkatutak na germs at bacteria? Oh no! Akala mo malinis ka na. Tanong nga natin direct sa ating mga kada, gano'ng kadalas ang minsan? Hindi, gano'ng kadalas kayo magpalit ng tuwalya, guys? Kailan po? Once a week. Once a week. Kayo po once a week din? Once a week. Parang yun ang halos, once a week. Oh, no, yan ang uso, no? Pero alam nyo ba, meron tayong mga kada nagpapalit ng bath towel once a month. Wow. Anong kulay na nun? Brown. Brown daw sabi ni Mom. Magagalit yung maglalaban yan, puro libag na yan. Sorry. Pasitabi po. Pasitabi po. Yung pagpalit daw po ng bath towel once a month at pag-iiwan ito sa loob ng banyo o kwarto kung saan mataas ang humidity at poor ang ventilation, ang mga dahilan kung bakit napakarami pong germs at bakterya ang naiiwan sa tuwalya kapag ito'y ating ginagamit. Siguro try natin, imbis na once a month, once a week. Tsaka Once a wag na week. sa bathroom, dun po sa banyo isabit, wag na po doon kasi nga hindi... Doon sa may araw sana. Oo, para at saka natutuyo ng Yes. maayos. May ventilation. May ventilation. Isa po sa bakterya na naiiwan sa tuwalya ay ang Pseudomonas na nagkukos ng skin infections gaya po ng hot tub folliculitis at green nail syndrome. Ang Pseudomonas can even enter the respiratory tract of the bloodstream na pwedeng mag-cause ng mga serious infections, lalo na po sa mga taong may eczema or atopic dermatitis. Kaya mga kada, labahan po ang ating mga tuwalya at least twice weekly. At huwag din mag-share ng tuwalya. Huwag talaga. Actually, pag hindi nyo po trusted yung lugar, huwag nyo na pong gamitin yung tuwalya Bring nila. your own, no? Kasi alam niyo yung mga nangyayari mga warts, di ba? Hawa-hawa yan eh. Pag merong gumamit ng tuwalya na may ganun, tapos ginamit nyo rin po yung tuwalyang yun, pati kayo Hawa na. mahawa sa kanilang warts. Tapos gagawin po niyan, ako napakasakit niyan tanggalin kasi Ika-cauterize mo. Oo. Kaya Mahirap. magbaon po tayo ng sarili nating tuwalya pag hindi po tayo sa sarili nating banyo. True. Maliligo. Tapos change your towels once or twice weekly para okay na okay. Wag naman po yung once a month. Wag yung once a month, Ang grabe kulay yun. daw nun, putim na. Gray. Putim. Pero white dati. Ay, Alam Kaya niyo hindi na nila nga. pinaleta, kala lang ibang towel na. Eto naman sa ating second CBA. noted with thanks. Good news naman po para sa mga naghahanap po ng trabaho, lalo na sa mga gagraduate po ng 2028. Bakit? Sinabi po kasi ng Department of Information and Communications Technology o DICT na target po nilang makapag-generate ng 8 million digital jobs in the Wow. next 3 years. Nice. Imagine, 8 That's a lot, million po Ems. ang pupunuin nila sa pamamagitan po ng kanilang trabahong digital program. Trabahong digital program, ito po yung nag-expand ng internet connectivity across the country and ito po yung para bang nag-e-equip sa Filipinos with digital skills kasi kailangan na po nating mag-adapt sa ating modern technology. Halimbawa po ng mga digital jobs na magiging available po sa mga naghahanap ng trabaho ay may kinalaman po sa software development, web design, digital marketing, cybersecurity, data analysis, social media management at marami pa po. Yun na po yung mga bagong trabaho ngayon na hinahanap po dito kasi yun nga po nag-a-adapt tayo sa technology. Kung makikita nyo po, di ba, meron minsan sa ating social media, tinuturuan tayong gumamit ng AI Yes. in a proper way. Correct. Pero kahit na po mag-a-adapt tayo sa technology, I think kailangan pa rin naman po ng human na gagalaw for that. Intervention. Human Correct. intervention. Oo. Kaya naman, kailangan nating mag-aral at mag-adapt. Pero okay na yan, 8 million na nakaabang na trabaho para sa ating gagraduate na students sa 2028. Yes, and moving on sa ating third TBH.
27 million estudyante magba-back to school po sa June 16, hindi po ba? 27 million, 27 wow. million. Kaya naman po, todong paghahanda ng Department of Education or DepEd sa opening ng 2025-2026 school year. At para masiguro po ang smooth school opening, ay sisimulan ngayong araw ang Oplan Balik Eskwela or yung plan nila na magbalik eskwela hanggang June 13. Unang-una dyan ay yung Brigada Eskwela kung saan lilinisin. Anong mali ko? Sabihin niyo. Sabi mo, offline balik eskwela, tapos sabi mo, yung plan nila. Balik eskwela. Oplan pala yun. Ikaw talaga Ito, balik ako. Kung saan lilinisin ng mga paaralan at i-repair po yung mga sirang kagamitan nila doon. Kaya ilang pa sa gagawin ng DepEd ay ang pagpagawa ng 105,000 new classrooms sa tulong po ng Public-Private Partnership Initiative ng ahensya. At meron po 20,000 new teaching positions din na approved po for hiring para ngayong taon, itong 2025, para mapunuan naman ang kakulangan sa teachers. Yes. So, kailangan yun, maganda yun. Pagdating naman po sa seguridad ng mga mag-aaral na magba-back to school ay magde-deploy po ang Philippine National Police ng 37,000 na police nationwide itong June 16. So next week, abangan natin yon. Ito yung Brigada Eskwela Brigada na tinatawag. Eskwela. Yung mga naglilinis na ng mga classroom. Yes. Kasama mga estudyante doon. Kasama. Yes. Actually, Even pamangkin ko, naglilinis na yan ng classroom. Pati ngayon. parents, right? Brigada na. Very Oo, good. yes, Kailangan kasama. tulong-tulong talaga. Correct. At tutulungan din namin kayo para mag-ready sa panibagong school year. Bibigay tayo mga ideas for baon. Yes. Para hindi naman, di ba, nakakapagod din. At sa mga mommies Araw-araw. din, di ba kung paano i-handle itong mga anak nila na nasanay sa mahabang bakasyon. Oh, yes. At nasanay sa nagpupuyat, tapos late na gumising. Kaya ihahanda po namin. Sasama po kami, tutulong kami sa paghahanda ng inyong mga chikiting. Pero eto muna, mga hinanda naming segments para sa inyo ngayong Monday sa Share KU. Pag-uusapan po natin ang epekto ng Human Immunodeficiency Virus o HIV sa isang taong magkakaroon nito, lalo na sa kanyang mental at emotional health. Kalalabas lang kasi nung report na merong 500% increase sa kaso ng HIV/AIDS dito sa ating bansa. And they are among 15 to 25 years old ang edad. Kaya alamin po natin ang dahilan kung bakit hanggang ngayon ay tila naguguluhan pa rin ang mga tao kung paano ba dapat tratuhin ang isang taong HIV positive at alamin din natin paano ba natin sila ililihis sa pagkakaroon nito. Alamin natin ang mga sagot sa mga tanong na yan. Kasama po ang ating bisitang psychologist, si Alexandra Legarda. Importanteng topic yan, Mama Yes. P. Kaya pag-usapan natin, it's been very trending lately. Ay, ito naman, meron din tayo ngayon, Hello Doc. Pag-uusapan naman natin dito sa Hello Doc kung ano ba ang ibig sabihin po kapag ang isang tao ay na-diagnose po ng pre-diabetic. Ibig sabihin po ito ay magkaka-diabetes ba siya or pwede ba ito mapigilan? Usapang pre-diabetes with Doc Mia Fojas mamaya. Actually, importante Importante ito. My yun. mom was pre-diabetic for like 2 years and now she's diabetic. Ano? Now, hindi naiwasan. yes, tumuloy siya this year. Naku, mahirap pa naman yung diabetes kasi panghabang buhay mo na Kaya yung nga. kasama. Kaya gusto yung namin mga pagkain po tutok natin talaga ngayon, dito. halos may sugar na, no? Yun yung mga dapat iwasan. Marami tayong katanungan, kaya ihanda niyo po ang inyong mga tanong mamaya. Free consultation po tayo sa ating bisitang doktor. At sa ating talentadong KU, may bago po tayong featured kada na magsasample po ng kanyang talento sa pagkanta. Yes. Ooh. Kung sino siya. Ikaw ba to? Hindi, iba. Ikaw? Parang malabo. Oy, pero wait. Parang Yan. hindi malabo mangyari yun. Tignan natin. Sure. Hello, Philippine Arena. Uy! Hindi po. Gugulatin na lang talaga kayo ni Emma. Oh, yes. Mahuhulog kayo sa inyong mga kinauupuan. Oh, yes. At tatakpan niyo po ang inyong mga Hindi. Lalakasan niyo yung Pero- TV niyo. Pero yung bisita po natin mamaya, napakagaling po niya na singer. Kaya abangan niya. Yes! At sa Mama Piece of Advice, pag-usapan naman po natin ang matters of the heart ng ating mga anak. Yun. Are you ready for this? Paano po
ba natin, mabuti na lang at maaga na akong magkakalason. Paano ba natin sila i-guide kung tungkol sa konsepto na ng pag-ibig, ang usapan? Makakasama natin mamaya para magbigay ng advice ang counselor at act therapist na si Nathaniel Chua. Kasi doon na minsan yung parang nahihirapan, for me doon ako medyo parang nahirapan na mag-share kay mama. Una-una yung mga crush muna, nasa-share ko pa yan. Bakit? Di ko alam, parang nahihiya Bakit na kaya? ako. Tsaka di ba nasanay tayo na, bawal ka muna mag-boyfriend na hanggat di ka pag-graduate. Yun nga sabi ko Yung dun mga sa ganon. asawa. Feeling ko dahil Tumigil doon. muna siya Kaya dahil doon, Dahil so napangunahan ka na ng takot. Kaya feeling mo kapag nag-share ka pa ng much information, baka pagalitan ka na. Tama yun, kasi my dad was like that. So, hindi ko siya i-share. Pero si Mama Dri, hindi naman ganon. Mas open si Mama Dri. So, sa kanya ako sinashare lalaki. Ayun. So, may yun ganon naman. nga, no? Depende Dahil on our sa takot. upbringing. No? Kaya tingnan natin. Mama P, alam mo na. Alam ko Sinasabi mo ba Mama yun? P. Alam ko na. Kailangan BFF mo sila lahat. At kayo po ba? Ganun po ba kayong Oo klase nga. magulang noon? Tell us about, Your kung paano niyo po ito experience. hinandle, di ba, sa inyong mga anak. Punong-puno po ang ating studio at punong-puno din po ang ating Lunes ngayong umaga. Kaya naman agad-agad po ay sisimulan na natin ang kwentuhan sa pagbabalik ng Kada Umaga! Award-winning actor na si Lee Xian, magdadagdag ng kilig sa inyong gabi bilang si Ethan. Isang legend sa mundo ng cybersecurity esports. Suplado na, strict pa. Talo na nga ang iingay nyo pa! Sa competition, 2 lang ang ranking. Ang nanalo at ang basura! Nakuha nyo! Pero may chance bang lumambot ang puso ni Ethan? Go Squid! Simula June 9 na, 8 p.m. dito lang sa Net25. Let's get together. Sa Net25. Sa Net25. Wild boars roll in mud to get rid of parasites. Chimps eat certain leaves for stomach pain. And birds suffering from mites sit on anthills. We humans, too, often want treatment without pills, injections, or surgery. Can simple tricks relieve pain? Can cycling lower your blood pressure? Could herbs even help in the fight against cancer? And can morning coffee protect us from diabetes? Let's take a look here on In Good Shape. There's so much to learn, kids! Hey, kids! And we're making it extra fun with Art, Mel, PJ, and Joey. Together with Ate DJ. That's it for today. Can you help us, friends? Yes! Need help with homework? We'll break it down into simple steps so learning feels easy. Sama-sama tayong mag-aral. Sama-sama tayong masayang gumawa ng homework. Catch all this and more only on Net25. Let's get together. Sa Net25. Which is the biggest e-car manufacturer on the planet? Correct, it's BYD. And slowly but steadily they are coming onto the European market. And one of their models is this right here, the BYD Sea Lion 7. Hydrogen is the great promise for environmentally friendly flying, since it emits only water vapor.
In the summer of 2023, the first manned flight of an aircraft powered by liquid hydrogen took place. The plane was launched by German developer H2 Fly in Maribor, Slovenia. There have already been several prototypes of hydrogen-powered manned aircraft. Take, for example, the so-called eVTOL aircraft from the US company Joby Aviation, now the parent company of H2 Fly. Their goals are ambitious. Mga kada, ang usaping human immunodeficiency virus o HIV ay isang sensitibong topic na hindi komportableng pag-usapan ng karamihan. Pero ang realidad ay hindi ito pwedeng basta na lang po baliwalain at hindi pag-usapan. Lalo na kung ang isa sa alang-alang ay ang pinagdadaanan po psychologically ng isang taong may ganitong karamdaman. Kaya naman po ngayong umaga, pag-uusapan natin kung bakit nga ba hanggang ngayon ay nagdudulot pa rin ng matinding stigma ang HIV sa lipunan. At para i-share ang kanyang kaalaman tungkol sa HIV stigma, ay makakasama natin ang psychologist na si Alexandra Legarda. Good morning po! Good morning, Welcome to Kada Umaga. Good morning. Thank you for having me. You look so young, Doc. Thank you. But I'm really 28, so there's some age there. Welcome to Kada Umaga. Alright, pag-usapan natin Alex, ito. nakakabahala itong nakikita nating mga reports lately about the number of cases here in the country when all the other, where cases are dropping everywhere else in the world, dito naman sa Pilipinas, pataas ng pataas ang mga kaso ng merong HIV at AIDS. Ano ba ang dahilan kung bakit may stigma pa rin ang karamihan pagdating sa usaping HIV? I agree na alarming yung rise in cases. But I think a lot of the stigma kasi galing sa lack of information that spread around din. Or parang lack of awareness in terms of it. Kasi ako, admittedly, mas natutunan ko lang yung tungkol sa HIV nung may client ako na nag-positive. And then, siya pa yung nag-explain sa akin kung bakit hindi na siya as alarming as it was decades ago. Than before. Yes. So parang sa kanya ko pa natutunan yung mga steps to take para hindi na siya mag-escalate or lumala. And I think a big part of the discrimination is because wala yung awareness sa mga yun. Ang nangyayari kasi ngayon, kapag nalaman nila na HIV, ang unang naisip nila parang pinagdidirihan na itong tao na to. Dahil nga, yun nga, lack of information or misinformation. Yes. I agree. Bakit ba ganun yung nangyayari na dumadating sa point na kailangan mong pandirihan, yun tuloy, itong HIV positive, ayaw nang lumabas, di ba? Ina-isolate na yung sarili. Anong mangyayari sa kanila? Actually, ayaw magpates. That's another thing. Yes, actually, dahil sa mga experiences na pinangdidirihan sila, mas mape-prevent yung treatment or management ng HIV mismo. And pag nangyayari yun, kumbaga, hindi lang sa nababawasan yung quality of life ng tao, nape-prevent pa yung physical health niya. How to? Kasi 'di ba kapag HIV positive ka na, sabihin na natin nagpa-check ka HIV positive, paano mo 'yun ma-handle ikaw mismo? Kasi dami mo nang iniisip eh. Yeah. So hindi mo na alam paano mo ma-handle ang sarili mo. Actually, it is a very overwhelming experience. And okay lang na tanggapin natin siya as an overwhelming experience. Kasi there's a tendency to cope in the sense na parang, dapat hindi ako magpa-affect or dapat ilaban ko lang to. Pero actually, nasa natural range siya of human emotions. Yung ma-feel yung fear, anger, shame, perhaps a lot of depression. And okay lang na i-allow natin yung selves natin na ma-feel yun. And that in itself, mapapagaan yung pagdala natin. At saka I think also an important part is not to isolate yourself, no? You're going to need people for support kapag nangyari ito sa buhay ng isang tao. And how do you ask for help when, 'di ba? Parang ang una, baka I'm sure matatakot sila na
naku, mapapagalitan ako, or Lalayuan na I'm ako. going to be told, sinabi ko na sa'yo, mga ganyan. Yes, yes. How do they get over that initial balakid of approaching somebody else and asking for help? Actually, it's very important na ma-identify kung sino yung mga safe people natin. Important talaga yung community in terms of working towards management of the HIV diagnosis. So, parang common na naririnig ko is yung family, kung kunwari minsan nahihirapan pa i-accept, possible to talk to the friends. Or basta important na may safe community kasi actually yung resilience, doon natin siya nabibuild eh. If may community tayong mafo-fall back on. So, in terms of asking for help, first thing to identify is sino ba yung safe kausapin. Yung hindi tayo i-judge kasi oftentimes, those who are diagnosed, may judgment na sila sa sarili nila eh. So, helpful na hindi na natin gatungan. Tama. Feeling ko mas malalim pa yung problema because nowadays, like in the report, they report there are kids that are positive with Young as HIV. well. So just for the information, if a woman is breastfeeding and she's positive and she doesn't know that she's positive, if she breastfeeds a baby that came out from her, hindi pa yon. Kapag nag-breastfeed pa lang, that's the only time na magiging positive yung bata. Hindi ibig sabihin na buntis ang isang babae at may HIV siya, may HIV kagad yung anak niya, or tinouch mo siya. Hindi ganon. So there are certain things na, that causes with how you interact between people, which we can't talk on TV about it, but that's how you interact between people that causes the HIV that could lead to AIDS, which is more complicated. Pero pag HIV pa lang siya, may mga meds, may mga medicines that are actually free from the government and it will be undetectable in the body of the person carrying HIV if they're under medication. So, possible na naglalakad ang isang tao, positive pala siya, pero under medication siya, undetectable siya. Tama po ako? Pero pwede pa rin siyang makahawa. Pwede pa rin siya makahawa. At kung mabuntis po ang isang HIV positive na tao, wag na siya magpa-breastfeeding para hindi mahawak doon yung mga The transmission is through the breast milk. Yes, breast milk or sexual intercourse. Which is bodily fluids Correct. like blood. Yes. Yun. I think if people want to know more about the medical side of HIV/AIDS, there is plenty Correct. of material on the internet about it. Mag-ingat lang po tayo kung anong source nito, pero Yes. there's so much. But now, ang gusto natin malaman, paano natin sila bibigyan ng support? Kasi anong mga Emotional mental health support. issues ang pwedeng ano ang pwedeng magkaroon ng isang HIV patient if they don't get the support that they need? Very possible po to develop depression and anxiety. Depression in the sense na bakit ba to sa akin nangyari? Hanggang dito na lang ba? Ginawa ko ba to sa sarili ko? Yes. And then with that comes loss of motivation, isolation, and then dun parang nawawala yung motivation to ask for help or to even seek for medical advice in terms of it. And then, when it comes to anxiety naman, there's a big factor of lalala ba to? Anong mangyayari sa akin next year? Baka mas malala yung HIV ko kaysa sa iniisip ko. And then, there's also that aspect of social anxiety in the sense na, okay, baka mamaya i-reject ako ng community ko. And then that in itself prevents them from going out. So, mas na-isolate. In terms of, the support that they can get, aside from community, it's very helpful na mag-focus kung ano yung makokontrol natin at this point. Kasi when we get big medical news like this, it's very common to feel helpless. Yes. That's natural. It's not something to be ashamed of. It's something na we're actually expecting. Pero there are ways to deal with it eh. Parang when People live with HIV all the time, di ba? Yes. So, hindi pa huli ang lahat. Hindi pa tapos ang lahat. Yes. You could still continue your life. Live a normal life, actually. Yes. And I actually learned from my client na parang after enough medication,
pwede ka nang hindi nakakahawa. Pwede rin. Pwede din daw. That's interesting. Kailangan talaga natin ng information. Oo. Pero Yes, ito, I agree. Alex, ang napag-uusapan natin ngayon, kasi sa tingin natin, yung HIV ay para lang sa adults. Pero ito, mas matindi ba ang epekto sa mental health ng kabataan? Kasi 15 to 25 years old nga yung age bracket. And the youngest, I think, is 12. Actually, wala pang conclusive study, pero in my opinion, I think mas malakas yung effect niya sa teenagers kasi developing pa sila eh. Madami pang developmental stages na kailangan daanan. So, paano isusupport ng parent kapag meron silang anak na ganun kabata at may HIV? I think it would be helpful na yung parents walang stigma. And very... Withhold judgment first. Yes. Withhold judgment first kasi wala namang may gusto nun eh, di ba? Parang wala namang out there looking for it. So, it's very helpful to show compassion. And at the same time, parang yung nangyayari kasi with HIV now, it's like, okay, pinangdidirihan, there's stigma to it. But at the same time, do we treat people with flu the same way? Hindi, di ba? Parehas naman manageable. Parehas naman preventable na mahawa if, you're with somebody who's living with it. So, de-escalating that can be very helpful for developing children. I think it's also important to discuss paano ba natin maaaring i-prevent ito sa ating mga anak. Kasi 12 years old, 15 years old, nasa poder pa rin yan ng kanilang mga pamilya. Yes. I think a healthy discussion in the family about what it is and how you can contract it is important, di ba? Dapat hindi... safest space dapat yung pamilya na pwede kayong mag-discuss ng kahit ano. Kasi kung hindi, saan nila makukuha? Baka wrong information pa. Baka wrong info or maybe they'll never know. Yeah. Diba? And then they'll take their chances and we cannot afford to have our loved ones take chances like that. Diba? Preventable naman. Yes. So, how do we start that discussion, conversation? I think in terms of starting that discussion, it's very helpful to come from a place of concern. Kasi pag bata, especially teenagers, they do not like being controlled or feel like they're being controlled. So if alam nila na you're coming from a place of concern, of na ayaw mo lang na may mangyari sa kanilang ganito or ayaw mo ma-experience nila nito, they become more receptive of it. And if rules must be, imposed, a simple, okay, no exchange of fluids muna, would be very helpful already. Yeah, I think as in everything, you have to be a safe space, you have to be approachable, withhold the judgment muna. Any last words, Alex, to our kadas about paano ba sila magiging a positive source for someone na going through HIV? Okay. In terms of that, it's helpful to approach with curiosity and compassion. Kasi mabigat na yung dinadala eh. Parang it's very helpful to approach from a place of wanting to know instead of wanting to judge. And at the same time, if you want to support somebody and you don't know how, a simple ask of anong kailangan mong tulong today or paano ko magiging source of support for you or how can I be of help for you is already a big step. At saka siguro, don't be afraid to get yourself tested. Yes. If you feel like nagkaroon ka ng rashes out of nowhere or usually you get like sores in the mouth, di ba? You get tested in a barangay clinic.
Actually, you can get tested anywhere. It's free. Even yung advocacy that I have, the Red Whistle, we test people with prick of a finger lang, yung hindi talaga masakit. And it's, of course, we don't tell anyone. That's confidential. Between you, only you are the only one who opens your envelope kung ano yung result doon. And wala lang, hindi siya masakit. And then you will be guided kung anong dapat. May medicine din yun. Katulad ng sabi ni Doc kanina, sometimes, bukod sa undetectable, hindi nga na siya nakakahawa. So we're getting into a scientific point na pwede na rin nating itong, hopefully, in the future, i-cure na. Diba? Pero manageable na siya ngayon. Kasi why is it so important to have early detection, especially for this? Well, while it's still a virus, the HIV virus, right? And then once it becomes AIDS, mas complicated po siya i-treat compare sa HIV na mas manageable po siya, especially under medication. So, wag po kayo maging mahiya or matakot or I don't know, wag nandidiri din sa sarili niyo kasi hindi niyo kasalanan yun. Sometimes nga even yung mga bata, like I said, if mabe-breastfeeding yung isang tao na positive siya at hindi niya alam, pwede niya ipapasa yun doon sa isang inosente na bata na kailangan din i-manage po. Kaya maraming pong salamat, Doc. Alexandra Legarda, for sharing your knowledge with us. At sa mga gusto magpakonsulta po sa iyo, may social media po ba kayo? Pwede yun sa amin? Yes, you can book sessions with me through @mindmatters.ph on Instagram. Thank you, Alexandra. At nakakalungkot po talaga na pagdating sa usaping HIV ay marami pa rin po sa atin ang hindi nakakaintindi. Pero hindi ito dahilan para ito ay basta na lang nating sukuan at hindi maintindihan. Ang HIV ay hindi lang po problema na may kinalaman po sa ating kalusugan. Ito ay problema rin na kailangan masolusyonan po ng ating lipunan. Sana po ay maging parte tayo ng solusyon at hindi ng problemang ito. Mga kada, dyan lang po kayo. Magbabalik pa po ang Kada Umaga. Kada Umaga, Kada Umaga, magkakasama, Kada Umaga. The Cine Bata Video Festival is calling for submission of video entries for, by, and with children, with this year's theme, The Magic of Peace. Deadline for submission of entries is on June 9, 2025. For details, visit or contact the following. Get ready, kids! The ultimate fun learning adventure is back! Homework is back to make your school subjects super exciting! Fun learning is coming! Sama-sama tayong mag-aral. Sama-sama tayong masayang gumawa ng homework. Don't miss homework! Only on Net25. Let's make learning fantastic! Let's get together sa Net25. Hep, hep, hep! Hanap niyo ba ay programang puno ng kwento ng pagmamahal, pagsubok at tagumpay? At mga espesyal na panauhin habang tinatalakay ang kadalang inspiring stories na tungkol sa pamilya, buhay at tahanan. Ano pa hinihintay niyo? Huwag niyong palampasin tuwing Sabado at Linggo, dito lang yan sa Ito ang Tahanan, Net25. Let's get together sa Net25. Sa Net25. Open for business with Cesar Vallejos. Sa Net25. In 2004, elephants in Sri Lanka seemed to sense an approaching tsunami before it reached the island's coast and moved inland to escape it. In China, snakes are said to leave their burrows even in winter before an earthquake.
There are many anecdotal reports of animals behaving strangely in the run-up to natural disasters. Can we use that to predict and prepare for them? This time on DW's science program, animals are the stars of the show. Namiss ko tong tugtog eh. Tugtog. Diba? Ems, ang featured kada natin for this morning ay passion talaga ang pagkanta. Oo naman. Ang balita ko nga sa sobrang hilig niyang kumanta ay sumali siya dito sa singing contest sa isang noontime show. Parang papunta ka na rin doon, na sa Malayo. pagsali ng contest. Pero andito siya ngayong umaga para sampulan naman tayo ng kanyang singing talent. Yes, kaya naman mga kada, let's give it up for our talentadong KU, Kale Aparicio. We fell in love on the first night that we met. Together we've been happy. I have very few regrets. The ordinary problems have not been hard to face. But lately little changes have been slowly taking place. You're always finding something is wrong in what I do, but you can't rearrange my life because it pleases you. You got to love me for what I am, for simply being me. Don't love me for what you intend or hope that I will be. And if you're only using me to feed your fantasy, you're really not in love, so let me go. I must be free. If what you want isn't natural for me, I won't pretend to keep you what I might have to be. The picture of perfection is only in your mind. For all your expectations, love can never be decided. We either take each other for everything we are, or live the life we made behind and make another start. You've got to love me for what I am, for simply being me. Don't love me for what you intend or hope that I will be. And if you're only using me to feed your fantasy, you're really not in love, so let me go. I must be free. And if you're only using me to feed your fantasy, you're really not in love, so let me go. I must be free. You're really not in love, so let me go. I must be
muna sa mga kada natin. Ayan po, magandang umaga po mga kada. Ayan. Magandang umaga, Kale. Ganda ng Kamusta? boses mo. Ganda ng... Thank you so much po. Oh. Etong talento mo sa pagkanta, meron bang singer sa inyong family Yes at po. namana mo to? Yes Sino? po, naman ako po kay tatay. Kay Kay tatay. tatay. So ever since na maliit ka pa, talagang nagkakanta-kanta Yes ka po. na. Pero nagjo-join ka ba ng competition? Recently lang po. Pero nung bata po. hindi, Kasi parang hiling lang. napaka-introvert ko kasi dati. Oh? Like, hindi ako sumasali sa mga singing contest. ganun. Pero mahilig ka kumanta, bagets pa. Yes po. Like, mga typical na karaoke lang po sa bahay, ganun. Nagpa-perform ka rin sa harap ng mga ibang tao? Yes Bukod po. sa karaoke? Yes po. Ayun, at least ako lumakas din ng loob. Pero anong kailang mo naisip na, sige nga, I should join a singing contest? Kasi maraming Nagsasabi sa'yo na nagtitiwala. easy? Yes. Sabi ko sa'yo, Kaya, sabi namin ang ganda ng boses mo eh. thank you so much po. So, in-encourage ka nila, ganun. Yes po. Ikwento mo naman sa amin, paano ka napunta dito sa singing competition nung noontime show? Anong kwento nun? I-share mo naman sa amin. During ng competition. Oo. Ay. Paano nag-start at nung Yes competition? po. Pinush po ako ng kaibigan ko na like mag-audition sa isang singing, like prestigious singing competition. Sa Dito noontime show? Yes po. And then, And then yun po, lakas ko ba yung loob ko na sumali. Oh. Kamusta ang feeling mo noon, nung una? Sobrang kaba po. kasi iba siya eh. Kasi sabi mo nga, hindi ka sanay na sumasali. Kasi yung iba parang barangay competition, Yes. singing Oo, competition. iba pa So yun. parang sanay sila sa crowd. Iba kasi yung pagkanta sa karaoke sa harap ng maraming tao. Yes, Tama? Tapos alam mo may mga... Iba ba yung feeling kapag alam mo may mga camera na dyan? Sobrang nakaka-pressure. Eh, di ba kapag kinakabahan ang singer, naapektuhan yung boses, paano mo nakokontrol yun? Na-overcome ko po like through siguro sa confidence ko na lang po. Ano iniisip mo nun bago mag-start? Turuan mo kami. Like, ano ba, kapag kabado tayo, anong dapat isipin? Like parang humuhugot ka ng, like parang may inspiration ka. Ganun po. Sino ang inspiration mo? May family po. May family. Yes po. Kasi recently lang po, I lost my brother 4 months ago. Oh, that's so recent. sorry Sorry to to hear that, Kale. Then, And sobrang idol na idol ako. hinahangaan ka talaga ng brother mo. So, yun. So, naging inspirasyon din si brother. Sa di ba, mga ngayon? pagkakataong ito talaga yung mga... Sila yung source of weakness mo. Sila din yung magiging source of strength mo. Oo, totoo. No? Sila yung kahinaan mo pero at the same time, magiging kalakasan mo din sila eh, no? Gagawin mo lahat para sa kanila. Ikaw Diba, ba ay nagsusulat Kale? na rin ng kanta, Kale? Actually, hindi pa po. Hindi mo pa na-try? Hindi pa na-try. If ever mabigyan ka ng opportunity na, yan, i-release mo ng sariling original mong kanta, tungkol saan po ito sana? Tungkol sa family ko po. Yeah. Because they are my strength. Bakit? Ano bang meron dito at bakit sila, alam naman natin na kapag family talaga, source of inspiration, Correct. sila ba ay full support talaga sa'yo? Yes po, full support talaga sila when it comes sa singing, like mga ganito. Kasi mahilig kasi kami sa mga music. Ayan po. Pinapanood ka ba nila live? Yes po. You're For sure. kahit yes po, mga friends. kahit na nagtatrabaho sila, may ibang ginagawa, Yes talaga po. ibabakante nila yon. For sure. Ano ang pangarap ni Kale? Kale? Ang pangarap ko po sa buhay is to sustain the needs po, maging stable po sa life. Ayan, to sustain the needs of my family. And of course, to myself as well. Ayan, and to achieve my dreams and aspirations in life. What about in your pinaka-goal pagdating sa musika career mo? My goal? Or sino na lang ang gusto mo na ito. kaduet, May hinahangaan ka kasama? na dyan, mga artista, na singer na gusto mo magka-collab. Ayan po, gusto ko makakolab si Michael Pangilinan po. Uy! Uy, Yes oo, po. Kasi naman magaling. yung mga kanta niya, eh, no? Tagus din talaga pag narinig mo yung boses Yes po. niya, no? Kaya,
Kaya Natuwa naman, kami Kale, dito sa'yo, hindi Kale. kami magtataka kung balang araw sa international stage ka na magpo-perform. Manifesting. Yes! Manifest mo Meron ka yan, bang i-claim mo na, meron ka bang susunod na Kale. sasalihan, Kale? Yes po. Meron na. Meron na! Ay, mag-audition pa lang. Mag-audition. Pero Mag-audition. sure naman, Okay napasok lang na yan. yun. Na-visit ko kanina yung Facebook mo. Active ka rin pala dito sa social media at may Yes mga po. taong nagre-request din sa'yo na halimbawa Ng mga mga kanta. kanta. Ganon. Ano na lang ang mensahe mo sa kanila, yung mga taga-suporta mo, Kale? Ayan po sa mga Followers mo? sa mga followers ko po, thank you so much po for supporting me on this journey po. Thank you so much po and God bless po kayong lahat. Okay, you're a Kinakabahan ka ba, blessing Kale? din. Oo, ang galing mo kumanta. Huwag ka Thank you kabahan so kasi much. kailangan ipakita mo yung talento At nabiting tayo sa kanya. Yes! Pero feeling ko meron pa. Kaya maraming salamat, Kale, sa pagbabahagi po ng iyong singing talent dito sa amin. Ngayong araw, iniwan mo na yung Facebook mo, pero bigyan mo yan ulit sa amin para ma-follow ka ng lahat. Ayan po, you can follow me on my IG, TikTok, and Facebook po, Daniel Kale Abaricio po. Ay, Kale, Kale kami ng Kale. Ang social naman ng Kale. Kale pala. Sorry na. It's Kale po. Daniel Kale. Kaya pala, mali kami. Kale, vegetable yun. Pero Anyway, eto, Kale. hindi magkakamali ang Oo. iyong talento na ipakita yan sa mga kada natin. Kaya naman to sing one more One more time. Let's give it up for Daniel Kale Abaricio. I can't believe what I just heard. Could it be true? Are you the girl I thought I knew? The one who promised me her love. Where did it go? Does anybody ever know? How do you heal a broken heart that feels like it will never love this much again? Oh no, I just can't let go. How do you heal a broken heart that feels like it will never beat this much again? Oh no, tonight I hold what could be right. Tomorrow I'll pretend to let you go. And where you ever want to sing, or was I a fool who fell in love with his own dream? And now you say you want to leave, start a new life today. Those words I thought you'd never say. How do you heal a broken heart that feels like it will never be this much again? Oh no, I just can't let go. How do you heal a broken heart that feels like it will never love this much again? Oh no, tonight I hold what could be right. Tomorrow I'll pretend to wait
This portion is brought to you by EMAC UPVC Roof Corporation. Absolutely rust-free. Masarap sabayan ang pananghalian ng mga paborito nating pelikula. Aksyon! We want all of this. You don't even know what the truth is. Drama. To be a champion, it takes more than just being quick. You have to really believe it. I've been waiting for this my whole life. Comedy na masayang panoorin ng buong pamilya. I have no idea why you're happy, but it is great. You gotta see this. Ready when you are. Kaya sama-samang abangan ang Cine Throwback. Time! Tuwing linggo, 12:00 ng tanghali, dito lang sa Net 25. That was amazing. Let's get together. Sunday 25. Sunday 25. Open for business with Cesar Vallejos. Sunday 25. Which is the biggest e-car manufacturer on the planet? Correct, it's BYD. And slowly but steadily they are coming onto the European market. And one of their models is this right here, the BYD Sea Lion 7. Hydrogen is the great promise for environmentally friendly flying, since it emits only water vapor. In the summer of 2023, the first manned flight of an aircraft powered by liquid hydrogen took place. The plane was launched by German developer H2 Fly in Maribor, Slovenia. There have already been several prototypes of hydrogen-powered manned aircraft. Take, for example, the so-called eVTOL aircraft from the US company Joby Aviation, now the parent company of H2 Fly. Their goals are ambitious. Our friends are coming back. Art, Mel, PJ, and Joey. Did you miss them? Hey kids, you're here. Finally, we've missed you. Ate DJ is also back. Let's join together to study and learn. So make sure to watch out for Word Hop. Only here on Net 25. Let's get together. Sunday 25. Mga kada, base po sa findings ng Department of Science and Technology's Fruit and Nutrition Research Institute o DOST-FNRI, 2 po sa 10 Pinoy adults na edad 20 to 59 years old po ang pre-diabetic. Ang ibig sabihin po ng pre-diabetic ay ang pagkakaroon ng higher than normal blood sugar level pero hindi ganun kataas para makonsider ang pagkakaroon ng type 2 diabetes. Kaya naman po ang tanong, ano ba ang pre-diabetic symptoms at ano ba mga dapat natin gawin para ito ay makontrol at hindi na matuloy sa diabetes? Para po sagutin ang mga tanong na yan, ay kasama na po natin ngayon ang isang internal medicine endocrinologist na si Doc Mia Fojas. Hello, Doc. Good morning. Magandang umaga sa iyo, Emma and Pia, and sa mga kada. Yes. Ito na, importante itong malaman ng mga kada natin. 2 out of 10 ba naman, di ba? And that's a working age group. Yes, that's right. Eh, Doc, paano ba natin malalaman na pre-diabetic na tayo? What are the signs? Actually, signs, wala masyadong simptomas, pero the signs you have to do your tests. Meron naman talagang konsulta package. So you have to do your fasting blood sugar. So that's 8 hours fasting. Kung kasama yung cholesterol, so that's 10 to 12 hours fasting ang ginagawa. So fasting blood sugar, yung cutoff for you to be diagnosed with diabetes is 126 milligrams per deciliter or 7. Pag
pre-diabetes, mas bababa pa doon kasi ang normal blood sugar ay 80 to 99 milligrams per deciliter. So, ang pre-diabetes would be 100 to 125.9. So, medyo yun yung medyo malabo. Hindi ka pa diabetic, pero pre-diabetic ka. Gusto ko yung may 0.95. Yes. Kailangan sabihin ko yun. Alam mo yung kapag nag-ano na, Yung may kapag lusot sine-check pa? mo, parang, Uy, dyan ka na sa diabetes, ha? May 0.1 na lang. 125.9 ako. Pero itong sinabi niyo po, mabibili po ba to anywhere? Yung Yung fasting blood sugar. Consulta package is included sa mga PhilHealth packages. So it's libre. For as long as these yung clinics or doctors or accredited labs would have the PhilHealth accreditation. How to avail that, Doc? You have to know where you're near na may PhilHealth accredited hospital for you to have the test. It's in the PhilHealth website. So you have to register. Libre po yan. Libre, kaya there's no excuse for you not to know. Pero Doc, how often dapat to gawin ng ating mga kada para matest nila kung ano ba, meron na ba akong ganito kasi. Pre-diabetic candidate na ba ako? For us kasi, for the usual mamamayang Pilipino, ang aming guideline would say 40 years old and above magpa-screen, 40 years old and above magpa-screen na kasama yung fasting blood sugar, cholesterol. However, nakita nyo naman sa datos natin, 30 years old and above, mataas na yung diabetes. So, it's early, no? Kailangan pre-work para pre-employment. You have to do your test. So, anong edad na nag-e-employ? 20s. There's early 20s. Dapat you have to know. Now, hindi lang dapat yung mga 20 years old. If you have obesity, kung medyo malaki, o kaya high blood, mas magpa-test na earlier. Kaya may mga kabataan na kami ngayon na may pre-diabetes na, mga teenagers, even less than 12 years old, meron na. Lalo na kung meron sa pamilya, no? Meron sa pamilya, not because of genetics, but because of the lifestyle sa bahay. So it doesn't have, it's not so much the genetics, Yes, Doc. it's more what you the feed. lifestyle. Okay, it's a bahay kayo, you eat the same stuff. So, ganon. Wow. Yes. Meron nga as young as, meron kaming inaalagaan nun sa Pampanga. Ang bata pa lang. Oh, yes. Meron ng Marami. diabetes because of the lifestyle. Lifestyle and intrauterine, kung yung mga magulang na buntes, tapos kain ng matatamis o kaya smoking, risk factors yon for the child to have diabetes later on, especially if the mother already had gestational diabetes. Gestational diabetes. So kung may gestational diabetes si mommy nung siya ay nagbubuntis, the likelihood of the baby getting diabetes eventually is pretty high din. Yes, lalo na kung pinanganak siya na large for gestation, like 8.8 pounds and above, or small for gestation, yung extremes. So, depende yon sa diet. Talagang the nutrition of the mom is very important. Okay. Doc, lahat ba ng taong nagkakaroon ng diabetes ay dumadaan muna sa pre-diabetic stage or meron bang instant promotion? Mabilis from bracket 1 na sa bracket 3 ka na. Hindi lang na-catch yun. So, malamang naging pre-diabetic sila. Actually, yung iba, hindi pa masyadong pre-diabetic, no? So, medyo kung yung may 0.9. Initially, mga fatty liver pa lang sila o kaya matataas ang triglycerides. Yung malalaki, yung mga mahilig sa fatty and high carb. Those are also red flags. Yes. Yung sinabi mo. Oo. Yung, what is it again, Doc? Yung may mataas fatty yung liver, triglycerides. nagsastart Tapos may fatty liver. Ituloy-tuloy na yung dapat, yung tests, di ba? Yes, definitely. Kasi maganda ma-diagnose ka agad ng pre-diabetes kasi pwede pa yun ma-prevent to proceed to diabetes. Preventable yan. So, Gano'ng kadalas ka dapat mag-check? Halimbawa, ano ka na, candidate ka na dito sa pre-diabetes. Gano'ng kadalas ka dapat mag-check? usually, depende sa iba pang risk factors mo. So usually, we say kung maganda naman, tapos maganda yung lifestyle, every year lang. However, marami kasi hindi okay. So, every 3 months to 6 months man lang. Para ma-monitor yung diet nila, the weight, the waist circumference, waist hip ratio, cholesterol profile, liver profile.
Dami, no? Oo. Madami talaga, Doc. Pero at least, there is a way to turn around. Yes. Diba? And not get diabetes, which you have no choice. You have to live with it for the rest of your life. Correct. Kasi once you are diagnosed with diabetes, may diabetes ka na sa diagnosis. So, ang malalaman lang kung halimbawa maganda yung control mo o kaya wala ka ng gamot sa diabetes, pwedeng mangyari yon. Pwedeng maglagay ng diabetes in remission or diabetes controlled. Pero nasa diagnosis pa rin. Once you are diagnosed with diabetes, you are already diabetic. Oh, so habang maaga pa, i-prevent na talaga. Yes. Pag-usapan na natin yung mga makaka-prevent dyan. Food, yes. So, caloric intake, napansin po namin doon sa FNRI data, yung sinite ninyo kanina. Yung food intake, I think per individual yon, it's about 3,000 calories per individual. And usually, sa mga females kasi, usually 1,600 to 2,400 kilocalories lang. Tapos sa mga males, pwede umabot ng 3,000 calories. Sometimes, if they work a lot, kung active sila, medyo mga 3,500. Pero usual, pag ang mean is 3,000 kilocalories, parang mataas na yon unless all of these individuals are actually working out para ma-burn yung calories. So again, we need to focus on the foods that we're taking in. Ano ba yung high caloric products? Of course, yung fats usually, no? But what we noticed doon sa FNRI data, of course, they're focusing diet ng Pilipino, rice. White rice. Rice. 60% of the plate, rice. Tapos, tama ka, white rice. Tapos followed by meats, pork or beef instead. Tapos followed by susunod na lang fish at ang layo-layo ng vegetables. Small portion. Small portion. When in fact, if you take a look at the usual plate na yun, parang 60% kanin, dapat 50% actually nun gulay. Tapos 1/4 of that, that's 25%, yung carb. Yung carb, ideally, yung mga high fiber. So, halimbawa, yung kanin, pwede kayong magbahaw para mas resistant starch, mas less ang pagtaas ng sugar nyo. O kaya pwede yung mga brown rice, yung mga higher in fiber. O kamote, pwede rin yun. Tapos yung protein source, maganda yung fish. Yung beef kasi medyo mataas yan sa cholesterol, lalo na kung marbled beef yan. So, mas mataas in fat, yung fatty liver natin, yare. So, usually, stay with the lean stuff or white meat. Sa chicken, fish. Tapos, of course, choose your drinks, no? Kaya tayo stay away from sugar-sweetened beverages. Yes. Yung pa naman yung gusto ng mga Pinoy, yung after nila mabusog, may hinahanap na soda. Hindi lang yon, matamis na prutas. Fruit juices actually are high in sugar. Akala nila dahil fruit, healthy. Perfect. Yun. So, wrong number. Kung minsan kasi, nakakain ka na kasi ng maraming carbs. Tapos, kukuha ka ng fruit na mataas in carb, like banana. So, banana or mango shake. Yan, di ba? Parang, no. So, parang dadagdagan yung calories mo na hindi mo madaling ma-burn. Lalo na kung matutulog ka, lalo na kung dinner time, matutulog ka na lang, paano mo i-burn yan? Okay, puntahan na muna natin, Ems, ang ating mga kailangan patunayan or pabulaanan. Pabulaanan ni Doc. Yes, Doc. Meron po tayong fake or fact dyan. Just raise the right card. Yes, sabihin mo lang po kung itong item na to ay fake or fact, tapos paki-explain na rin po sa amin para mas maintindihan namin. Itong unang item, ito nabanggit na to kanina, pero para mas ma-explain mo pa, mga older adult or older people lang po ang pwedeng maging pre-diabetic. Ayan, sinabi na natin yan kanina na kung halimbawa may risk factors ang mga kabataan, mga obese or pre-obese na mga children, pwede magkaroon ng pre-diabetes. Hindi exempted yung mga nasa elementary, no? So, marami na tayong mga pasyenteng nakikitang ganyan. Dok, meron din ba kahit sabi nyo pag medyo obese, no? Meron din ba na kahit payat, nagkakaroon ng ganito? Oh, definitely. Pero ibang subset yon. Usually, may mga ibang genetic
problem. So, medyo mas rare sila. Rare. Pero pag ganon, halimbawa, usually pwedeng type 1 diabetes, yung mga 7 years old, 6 years old pa lang may diabetes na. Yung iba, merong iba pang defect. So, meron ding mataba, no? Pero kailangan makita talaga yan, ma-work up, meron genetic problems. Hindi lang lifestyle, lalo na kung nakita mo yung magulang, okay naman magpakain. Yes. Baka there's a malfunctioning, maybe the pancreas or something. Ay, genetic. So, sa pag-uptake ng asukal sa dugo, iba. Tama. Okay, next. Pwedeng bumalik ang pre-diabetes kahit nag-normal na ang blood sugar level. Yes! Kaya lifestyle modification is lifelong. Oo, hindi pwedeng Hindi pwedeng ningas kugon. Oo, hindi pwedeng pag-trending lang. Trending lang. Okay, nandito na ako ulit sa bracket na to. Balik na sa dating lifestyle. Mahirap yan, lalo na pag pinupuri mo. Ang ganda na ng sugar mo, ayan. Alam mo. Bumalik sa Pwede na kumain ito. Galing, ano? Ang mahal pa naman magkaroon ng diabetes, napakadaming maintenance, and it ends up parang killing also your kidneys because of the dami ng maintenance. Actually, it's because of the diabetes. It's not the dami of the maintenance. So, number one cause of renal failure ngayon for dialysis is diabetes talaga eh. So, kailangan tutukan to. Thank you sa mga ganitong advokasya namin kasi. Kaya ang daming diabetes, ang daming dialysis patients dito sa bansa. Yes. True. Possibly because of that also. And there's also a problem with the government, no? Because we are addressing the illness and not the prevention. Alright. Correct. Next item. Ang pag-inom ng gamot ay sapat na para i-manage ang pre-diabetes. Fake! Again, hindi lang yan sa gamot, lifestyle. If you wanna lose the gamot, usually when we manage pre-diabetes, kung walang other comorbidities or obese o ganon, hindi natin kailangan bigyan ng gamot. Lifestyle modification lang, so decrease sa calories. Nutritional counseling. Importante ang nutritionist and dietitians dito lalo na kung may access, no? So, barangay health workers, pwede ring i-train sila. Para hindi masyadong magastos sa gamot. So, again, hindi usually kailangan ng gamot pag pre-diabetes. So, unless may iba pang sakit. Lifestyle change. Naku, dyan po muna tayo. Yes. Diba? Next, kailangan mag-lose ng timbang ang taong pre-diabetic. Alam natin to. Dalawa, sorry. Kasi yung iba, hindi naman obese. Although risk factor siya. Galing ni Doc doon. Nahuli. Hindi lahat obese, no? Yung iba kasi, may panahon na mataas lang yung caloric intake nila. So, papunta pa lang sila doon. So, pwede mo pang ma-prevent yung pre-obesity nila. Doc, siguro maganda rin nating i-caution yung mga kada natin to stay away from food na maybe akala nila ay healthy for them. But dapat actually, yung ginaganon natin yung food. Pero ang dami nun, Doc. Sino ba yung mga talagang mataas? Matitinding culprit? Ay, sugar sweetened beverages. Ay, yung mga hidden sugars. Halimbawa sa 3-in-1 coffee. Ayun. Lagot. Di ba kung lalo na ang takaw-takaw natin. Sabihin natin, ano tawag doon? Isang sachet. Unsweetened. Kasi matamis na. Unsweetened ice cream. Kasi matamis na galing sa fruit. So, tapos may coconut milk pa na nakakataas ng triglycerides, insulin, makaka-weight gain, mataas din sa sugar. Diba, mataas ang fructose, high fructose corn syrup, yung nilalagay natin sa kung ano-anong baked goods. Yes. Ang uso ngayon, Doc, frozen yogurt. Okay naman yun, sana unsweetened. Pero ang problema dun minsan yung toppings. Oo, yung toppings. Kahit unsweetened yan, di ba, Doc? Parang
dapat ang taste niyan maasim. Meron siyang mas importante na meron siyang active live bacteria pa. Yung mga Greek yogurts, okay yun. Tapos low fat, kasi depende sa milk-based na ginagamit nila. Yun lang mahirap. Sana, alam mo, gusto ko dito sa Pilipinas, meron na siyang, bawat orderin mo yung food, meron ng nutritional information. Calorie count din. No? Dapat may ganun. Hindi lahat ha, pero dapat ganun. At saka dapat may front of package labeling na matagal ng panukala sana na hindi pa masyado nakikarry out. Sa ibang countries may ganun. May nutritional information. Lalo na pag, let's say, sa US, it's a fast food chain, ganon. Kasi kailangan, akala mo yung burger na maliit lang, akala mo konti lang yung calories. Ay, naku, high fat. Ano nila? Ikaw na magsabi, Doc. Ay, high fat, pero lalo na meron ka pang, sige, yung regular fries mo. Let's say meal. Oh my God. yung one happy meal. Basta, so ano, Wala pa dito. May burger ka, may fries ka, tapos may soda ka. That's equivalent to one and a half, so, half a day to a whole day's meal already when you count the calories. When it comes to caloric intake. Kaya alam nyo naman yun, pero ginagawa nyo pa rin. Lalo na kung ni-large nyo pala. Kaya dapat Kasi after naman that, binibigyan na option nung workout. Hindi, pwede naman, an option. Kasi wala naman silang pakialam sa health natin eh. Ang pakialam nila, benta. Tama, business. Another thing is that kung upsized siya na, no? You don't have to finish it. You can share the calories with your friends or cut it up para for later intake, pero hindi na masyado masarap. Dok, ganito na lang. Kung gusto lang natin magpatamis ng something na in the healthiest way possible, what would you use or advise us to use? Okay. Actually, you just have to train your taste buds to avoid sugar. Talaga? Zero? Taste buds, please. So, wala tayong sasabihing stevia, Safe or naman yung coconut stevia. sugar, or Meron pang ibang mga iba't So, ibang when klaseng we are sugar. talking about non-nutritive sweeteners, okay, merong mga lumalabas kasing mga studies ng danger, lalo na kung mataas ang intake natin. So, lahat yon generally regarded as safe at a certain amount. Pero so far, ang mga safer would be, again, tama yon, stevia. The cocoa sugar, ang problema, it's not that sweet. So the tendency of other people is to put more. So that's a problem. So again, you just have to train your taste buds. And it takes a lot of effort, it takes time, pero you just have to do it. If you want to. Bakit po ba healthy yung coconut sugar? Kasi it doesn't really increase the sugar. It's not Glycemic similar to index your is table sugar. So your table Hindi siya sugar, nakakapag-spike. hindi siya sugar spiky. Ano pa po kasing ibang sugar na alternative? I forgot the name. Xylitol. Ayan, Yes. yung sugar alcohols, yan yung ginagamit sa baked products, no? Medyo okay siya so far. However, may long-term studies na medyo hindi okay. Ay. Kaya you have to limit. Train, It's Emma. the safest thing. The donut, the milk tea, ekis. Yes. True. At saka yung kahit na halimbawa yung bubble tea. Yun, milk tea, Yeah, bubble tea. Yung may mga pearls. The pearls. Napakasarap. Yung pearls din take Doc, up a lot. naka 25% sugar level. Okay, i-ehersisyo mo na lang. Paano pag ganun, hindi mo talaga mapigilan? Kasi sometimes you have these cravings, diba? Yeah. Lalo na pag pre-menses. Yes, oo. You have that Pwede ba carb. excuse, tapos i-workout na lang? I-workout mo na lang Okay. and make sure you take in a lot of water, a lot of water to flush it out, and exercise definitely. For those who are trying to lose weight, you need to build up more muscles for you to burn that immediately. Correct. Na kahit kayo ay natutulog, yung mga muscles niyo will burn the fat. Yan. Like here, you're just here. You can move your legs kasi these are big muscle groups. So you burn more. Tama. Ganda ng legs ni Doc. Maraming salamat, Doc Mia. Thank you. Very informative discussion. Thank you for joining us today. Para doon sa mga pre-diabetic, hindi ba? Saan po ba sila makapag-consult? You can text or call my secretary, Sexy Terry FL, 0917-8713477 for your appointments. But for those who would like to know more information about
cholesterol, diabetes, etc., we have a website. We have a Facebook page, the Philippine Lipid and Atherosclerosis Society-Plus. Pero may TikTok naman po ako. Ayun. DOK.MIA, Dokmia. Yun, ang pinakamabilis Para- na paraan sa Tama. TikTok talaga. Feeling ko madami ka talagang matututunan dito kay Doc Mia. May Yes. mga sinasagot ka po ba mga comments doon minsan, Oo. Doc Mia? Sumasagot talaga ako at saka may trolls na nga. Free consultation pala sa TikTok. Yan, sikat na si Doc Mia, may trolls na. Maraming salamat, Thank Doc you. Mia. Thank you Thank you. so much. Thank you, mga kada. Ang pagkakaroon po ng pre-diabetes ay warning po na kailangang seryosohin. Dahil kung ito po ay babaliwalain natin, ay posible magdulot ito ng mga mas matinding problema sa kalusugan at sa diabetes ay matuluyan. Diyan lang po kayo, magbabalik pa ang Kada Umaga. O, ayan! Thank you! Hi, I'm Art. And I'm PJ. Tara, samahan niyo kami. Listen to our school's podcast. At pag-usapan natin ang mga issues na mahalaga para sa ating mga teenagers. Let's create art together in... Dito lang sa Net25. Let's net together sa Net25. Sa Net25. Colombia's capital, Medellin, is now a cultural hotspot that's pulling in the tourists. The Philippines' storm-defying floating villages are standing up to climate change. And para-athlete Sara Almagro Vallejo is an inspiration both on the water and in life. Global Us. Pinasaya at pinakilig niya tayo sa Oath of Love. At sa pagbabalik ni Yang Z sa Net25 Primetime, muli siyang magbibigay ng ngiti at kilig bilang si Nina. Mabait at super cute. Pero ang type niyang guy, sobrang kabaliktaran. Gagana ba ang pagpapakyut ni Nina? Go Go Squid! Simula June 9 na, 8 p.m. dito lang sa Net25. Let's net together sa Net25. Sa Net25. Matatag ang paninindigan. Matapang sa pagresponde. Matapat sa paglilingkod. Patikang tagapagbalita. Mata natin sa balitaan. Alex Santos kasama gabi-gabi sa Mata ng Agila Primetime. Abangan sa Tony Pet Stakeout sa Love Tony Pet and Everything. Inakyat natin muli ang summer capital of the Philippines, Baguio City, para tikman ang mga pinakamasarap na pagkain. At ito pa, saan nga ba magandang magstay? Abangan every Friday simula June 6 hanggang July 11 dito lang sa Tony Pet Stakeout sa Love Tony Pet and Everything, only on Net25. Let's net together sa Net25. Sa Net25. Ito ang game na pwedeng maging choosy dahil kailangang i-choose ang correct words para premyo ay mapanalunan. Ito ang Mekos Mek Choose. At kung paano po ito laruin, let's watch this. Ang goal sa larong ito ay i-choose ang mga salitang bubuo sa hinahanap na sagot mula sa mixed words na makikita sa LED wall. May 3 clues na ibibigay para makatulong sa pag-choose ng sagot. Unahan sa pagtaas ng kamay para makasagot. Kapag tama ang sagot, 1 point.
Pero kapag mali ang sagot, pwedeng mag-steal. Unang makachoose ng 3 correct answers, ang panalo. All set? All set na ba tayong lahat? Amigas! Aba! Sino itong mga palaban na to? Kasama ko ngayon, Mama P, si Jem. Jem, magpakilala ka dito sa camera 1. Hello po! Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Ranzi Jem Algar, and you can call me Jem. Thank you for having me here. Yes! Jem! You're like Beauty Jem. queen ang intro. Oo nga, and I thank you. Gagano'n na lang si Jem. Oh, Jem, nakapaglaro ka ba ng mga word games dati? Opo. Mahilig ka ba nun? Somewhat. A little bit, no? Ako din a little bit. Minsan kapag bored tayo, ng mga biyahe, di ba? Wala kang ginagawa, may hinintay tayo sa pila, ganyan. Opo. Kasi dito gagawin natin yan. At feeling ko, Emma, mananalo kami dito Ang masasabi ni Jem. ko lang, Jimuwi na kayo. Ay! Wow! May entry siya. Galing, di ba? Dahil andito na si Ellie. Nakatingin tuloy ng masama sa akin si Jem. Ellie, pakilala ka na sa mga kada natin. Yes, Kada Umaga, everyone. My name is Eleanor Tuazan Arsenio from Coronel City, South Cotabato. Ano to? Wow! Radio announcer ito! Ang boses! Wait lang. Ang gaganda ng boses niyo, Jem and Ellie. Thank you so much po. Anong meron Marami pong dito? salamat. Ang galing nyo. Anong meron? Ang ganda. Natural. Anong trabaho mo, Ellie? Okay, thank you for the question, Miss Pia. Talagang beauty queen, Actually no? po, I'm a teacher po. Yeah, but now po, more in online po, online teaching. Ng English language? Yes po, through foreigner students po. Kaya pala. What about you, Jem? Formerly po, nag-work po ako sa isang financial institution, US bank. No, I'm not really good in math. However, it's like investigating fraud. Wow! Ano Bigatin. Alis na kami. So, Ellie, bukod sa English, ano pa yung alam mong lingwahe? Of course po, Bisaya. Yes po, dialect po Bisaya. Kaya na Batiin po, mo na. maayong buntag, mga Kada Umaga. Yan po, good morning po, Kada Umaga. Saan sa Visayas? Mindanao po. Mindanao ka? Saan sa po. Mindanao? Coronadal City, South Cotabato po. Wow, uy, pupunta ako dyan next week. Sige po, see you po. Ikaw naman, Jem, meron ka na mga nahuling ng scam ng mga tao? Ay, opo. Not necessarily that I saw their faces, but it's like we have cases po. Ooh, mga love scam, ganon. Hindi naman Mas po marami. ganun. Mas marami bang ganon ngayon? Like catfishing. More on sa merchant side po ako sa investment banking. Oh, okay. Mga insider trading, mga ganyan. Talaga maglalaban yung dalawa natin. Galing nila. Good luck. Dapat 1 to 100 to. Oo items. nga, marami ba yung items mo, Mama? Mukhang maganda yung laban natin ngayon. Correct. Tingnan natin Umpisa natin sa ating unang hinahanap na isang core subject. Alam ng mga students natin to. Core subject sa ilalim ng K-12 program. You know this. 6 words ang subject na ito. Napakahaba ng title niya. Mas kilala sa abbreviation nitong MAPE. Go, Ellie. Okay, MAPI po, music. M is for music. Ayan. A is for art. P is for physical education, PE. And then H is for health and health. Yon. Nako, talo po kami. Education graduate po siya. Music, arts, physical education, and health is correct. Diba? Ang MAPE is a combined subject that covers different aspects of physical and artistic development. Ito po ay crucial component of education that fosters holistic development in children. Ang galing. Magaling ba kayo sa MAPE? Yes. Saks lang. Saks lang. Okay, saks din ang answer ni Ellie. 1 point for her. Our next item is isang klase ng sport.
Isang klase ng sport ang ating hinahanap na ginagamitan ng mabigat na bola na may butas. May mga butas. Ano to, bola na may butas? Si Jem muna. Jem, go for it. Cricket? Cricket is wrong. Ellie, meron pa ako isang clue just for you. Dito nakilala ang mga atletang sina Bongku at Paeng Nepomuceno. Yes, Ellie. Sariling sound effects. The answer po is bowling. Bowling is correct. Ang pinakamalaking bowling center sa buong mundo ay ang Inazawa. Inazawa? Nino? Sino inazawa niya? Sino? Inazawa Grand Bowl na matatagpuan sa Japan. Patingin. Oy, ang dami nga. Laki nga. Ito ay may 116 bowling lanes. Diba? Ang ingay siguro dyan. Yung mga nagtutumbahan. Diba? 2 points na si Ellie. Kailangan mo tong hadlangan. Eto na. Our next item is a parte ng mukha. Parte ng mukha ang ating hinahanap. Ano kaya? Ito ay isang pares. Dami Ginagamit para tayo ay makarinig. Ito, si Jem! Nauna si Jem! Si Jem na, please! Sino nakatingin? Go for it. Ears. Ears or Tenga. is correct. Yay! Wala naman sinabing Tagalog. Galing Kaya mo dun. ears is correct. Diba? Rinig na rinig ni Jem ang tanong. Ang tatlong pinakamaliit. Uy, alam nyo ba na ang tatlong pinakamaliliit na buto sa katawan ay matatagpuan sa tenga? Ito ay ang malleus, incus, at stapes na located sa middle ear. Hindi ko alam kung tama yung pronunciation. Tama po ba yun? Pero Tanong tama natin sa ang sagot English. ni Jem. Kaya may 1 point na siya! Yes! Tingnan natin kung makatay na siya sa laro dito sa ating 4th item. 4th na ba? Tama. The first clue. Ganda ng shoes ni Mama P. Oo. Sige. Tapos ang ganda rin niya, no? Ang ganda ni Mama P. Sige, mag-small talk muna kayo dahil hinahanap ko pa yung clue 1 and 2. Mag-greet muna ako. Clue 3 lang ang meron sa akin. Wait lang po. Mag-greet lang ako, Mama go, P. go. Hi, Camera One. I want to say hi and happy watching kay JR Galeon. He has been watching us ever since nagsimula ulit yung Kada Umaga. Maraming salamat. And a big kiss din to your mom. And a big hug to you. Thank Ako you, naman, JR. mag-hello ako dahil galing ako ng Benguet at Baguio nitong weekend. Gusto ko lang pong magpasalamat sa Scan dyan sa Quezon Hills, dyan po sa Baguio. Maraming salamat po sa pag-assist sa amin. At tunghayan niyo po sa Lingap Stories ang mga ginawa ko pong pag-shoot at kikilalanin natin ang mga magsasaka at artist dyan sa Benguet. Nice, Ems. Yun, Mama P. Diba? Binigyan ko talaga ng panahon. Commercial break. Commercial break. Okay, ready na ako. Ang ating next na hinahanap ay isang atletang Pinoy. Siya Kaya ni ay Jem to. isang, unahan na, gymnast ang ating hinahanap. Ellie for the win. Okay, the answer is Carlos Yulo. Unang Pinay, hindi. Unang Filipina na nakapag-uwi ng 2 Olympic gold medals para sa bansa. Walang kaduda-duda. Ito po ay si Carlos Yulo. Congratulations, Ellie! Kamakailan pa lumaban si Carlos Yulo sa 2025 Asian Men's Artistic Gymnastics Championships na ginanap sa Jecheon, South Korea, kung saan nanalo siya ng 1 gold medal sa floor exercises at 3 bronze medals sa individual all-around, vault, and parallel bars events. Galing. Congratulations kay Carlos. Congratulations kay Ellie. Sa'yo na ang ating gift mula
sa Kada Umaga. And Jem, it was a pleasure meeting you. Thank you very much for po. playing. Thank you. Mga Kada, dyan lang po kayo. There's more Kada Umaga up ahead. Kaya wag po maglilipat ng channel. We'll be right back. We are now open for business. It is a signal to the world. We are open for business. Open for Business with Cesar Vallejos. Every Sunday, 9 p.m. Sunday 25. Matapang at mapanuring komentaryo. 70 to 80% of our Congress is a political dynasty. So paano naman yan magkakaroon ng checks and balance? Ikaw yung congressman, yung asawa mo yung mayor. Balita at impormasyon, detalyado at makabuluhan. Hihimayin para sa mas malalim na talakayan. Samahan ng mga batikang komentarista. Ali Soto. This is for him to have his day in court, di ba, Senator? Alam mo naman yan, nag-aral ka din ng batas. At Pat P. Daza. Yung mga ganitong pagsasalita ng China, yan ba'y dapat ikabahala natin? Dapat ba natin ikatakutan? ASPN. Ano sa palagay nyo? Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 10 ng umaga sa Net25. Across continents and through time zones, the story of our world. From the corridors of power to the quiet corners of resistance, we follow the voice of change and the truth. Informed by facts, driven by purpose, bound to no border. This is more than news. Mata ng Agila International. Sunday lunchtime? Looking for classic movies? They've turned on to Elm Street. Get ready for action! Start filming. Every big eye, me. Drama. We'll race here today. And more family entertaining movies. There's a storm in the way. We came here to do a job. And all of this for dogs? Paddington? Sorry. Relax and enjoy your weekend noontime. Every Sunday, 12 noon, on Cine Throwback, here on Net25. Let's get together. Sunday 25. Sunday 25. Good vibes ba ang hanap nyo? Umagang puno ng tawanan, kwentuhan at saya. From food to fun, DIY to life hacks, we've got everything you love. Love, Tony Pet, and everything. Lunes hanggang Biyernes, 7 a.m. to 8 a.m. on Net25. Let's get together. Sunday 25. Sunday 25. Bata ka pa, hindi mo pa alam kung paano ma-in love. Hindi pa seryoso yung nararamdaman mo. Uy, ang dami nagre-react dito, oh. Graduate ka muna bago ka makipagrelasyon. Oh, nasabihan na ba kayo ng mga ganyang lines ni Mami? Yan po ang mga linya ng mga magulang kapag pinagsasabihan nilang kanilang mga anak tungkol sa usaping pag-ibig. Isa naman kasi talaga sa mahirap ipaliwanag sa ating mga anak ay yung mga tanong na may kinalaman sa love. Para kasi sa ating mga magulang, ang hirap isipin na dadating na ang panahon na ang mga anak natin ay mai-in-love, masasaktan at mai-in-love ulit. Tulad na lang po ng ating letter sender na si sa Mama Piece of Advice ngayong umaga. Humihingi siya ng payo kung ano daw ang gagawin niya sa kanyang anak na first time naka-experience ng heartbreak. At narito po ang kanyang letter. Sabi niya, Dear Mama P, ako po si Sheila, 48 years old, mula Tanza, Cavite.
Nais ko lang pong humingi ng payo kung ano ang gagawin sa aking binatilyong anak na si Sean na first time nagkagusto sa babae pero hindi siya nagustuhan. Ouch! Sa madaling salita, nabasted. Sobrang nasaktan po ang anak ko sa nangyari at lagi ko siyang nakikitang malungkot at umiiyak. Sinasabihan ko po si siya na mag-move on dahil bata pa naman siya at marami pa siyang makikilalang iba pang babae. Pero imbis na makatulong, lalo lang siyang nasaktan sa sinabi ko dahil mahal na mahal daw niya yung girl. Hindi ko na alam ang gagawin ko sa aking anak. Mama P, sana'y mabigyan mo ko ng advice kung anong sasabihin ko kay Sean para mabawasan naman ang kanyang sakit na nararamdaman. Nagmamahal, Mommy Sheila. Buti na lang hindi ako nag-iisa sa pagbibigay ng advice sa inyo upang tulungan po tayong maunawaan kung paano natin i-guide ang ating mga anak pagdating sa usaping love. Kasama po natin ang ating bisitang counselor at act therapist na si Mr. Nathaniel Chua. Good morning, sir! Welcome po to Kada Umaga! Hello, thank you for inviting me. Appreciate it. Yes, sir. We're at this point, sakto nandito rin itong mga bagets na to. We're at this point na parang gina-juggle natin, pinakikiramdaman natin ang ating mga anak. I have a daughter po who's in between, malapit na maging teenager. And I'm wondering, paano ba natin i-introduce itong subject of falling in love and having relationships sa ating mga anak? Okay. Well, it's natural na yung mga anak natin magkakaroon ng mga crush sa eskwela, mga mga heartaches, no? So, I guess siguro depende naman sa relasyon mo sa anak mo. Kung sila yung lumapit sa'yo, maganda, no? Kung hindi sila lumapit sa'yo, you can ask them questions. Kasi iba kasi pagka parang tinututukan natin sila na parang sinasabi natin kung ano yung bawal, ano yung tama, ano yung mali. We have to be there with their emotions. Kasi yun ang importante. Kasi many psychological problems nanggagaling yan sa yung gera natin with our emotions, no? So if we can model to the kids na your emotions are okay, that when you like someone, that's all right. Kung nabasted ka, that's all right also. To feel the pain, no? To feel na kasama ka doon, no? Kanina yung example mo, I don't know if I should answer that now, no? You can go ahead. Yung sinabi niya sa anak niya, ano ba sinabi niya? Mahanap ka pa ng iba. Pwede ka na mag-move on ka na. Mag-move on ka na, yan. Madalas yan sabihin ng mga parents, no? Well, mali pala yun, Sir Nathaniel. Well, kasi I would say it's invalidating. So, importante sa parents na, kunyari, may lamok. Paano mo lalayuan yung lamok? Magkulambo ka or umalis ka sa kwarto or isprayan mo ng baygon. Sorry. Or ganunin mo yung lamok, no? But when it comes to our emotions and our thoughts, no? Saan ka pupunta? Magtatago? Yes. Kaya kids may mga tendency na they have suicidal thoughts, di ba? Kasi yun yung problema sa... Wala silang mapuntahan. Well, yung mind kasi natin, it's designed, it's like wired to solve problems. No? Ngayon, kung lamok, how do you solve that problem? Na-solve na natin yung lamok. Yung love. You kill the mosquito, patayin mo. Yes. Right? How do you kill your feelings? Correct. You cannot. You have to be dead first. Di ba? Kaya may mga children na nagsusuicide. Tayo lang yung creature na gumagawa ng ganun eh. So, ang tama pong gawin is, halimbawa, mabuti nga't nagtapat sa'yo, Mommy Shields, ang iyong anak na lalaking si Sean. Usually, they don't even say anything. Exactly. That's a good sign na lumapit sa'yo yung anak mo. No? Yes. Now, if you can model na, okay, anak, masakit yan, naiintindihan ko. Okay. No?
bakit ba masakit, ano yung nangyari, ganyan-ganyan. Kasi usually yung nasaktan ka is because meron kang binavalue, no? Tama. Like, kunyari, hindi niya nagustuhan ang itsura mo. Well, Huwag na natin sabihin. maraming, I mean, kunyari sinabi nung anak mo na hindi ako type nung girl, no? Okay. I don't mean to say it to the child, no? Kumbaga, that means na binavalue mo, na tanggap ka kahit naman anong itsura mo. Alam mo yon? So, whatever is hurtful for you is reflective of yung anong importante sa'yo. So, you care where you hurt and you hurt where you care. Parang ganon. Okay. So, as Mami Sheila, paano po bawal sabihin yung marami pa namang iba dyan? What then can she say? Just ask, well, ungkatin lang. Yes. Bakit bakit masakit? Gusto ko, Ano bang nagustuhan mo sa kanya? Yes. Gusto lang natin sabihin sa mga parents, no, na it's not perfection we're after. It's progress, no? So, kung nagkamali ka, aminin mo. Nagkamali ka. Pasensya na anak, I invalidated your feelings. Hindi ko naintindihan kung kailangan kung siguro mas maganda kung pakinggan ko kung ano nangyari. Tama. Yan. Okay. Yan ay para sa problema ni Mommy Shields. Paano, Sir Nathan, kung hindi man lang nagsabi sa'yo? Talagang likas na nililihim. Okay. Well, ganito yan, no? Di ba nakikita natin mga bata, mas gusto nila nasa, well, I don't know kung uso pa ngayon, nasa cellphone nila or nasa computer shop, nag-gaming. Well, that only means na maybe may problema kayo sa the way you interact together, no? Baka, let's say... You're not a safe space maybe for them to... Yes, correct. To speak out. Yes, yes. Kasi kunyari, pagkasama ka niya, laging ganyan, no? Diba, ginaganyan ko kayo kanina. Lagi kang ganyan. Oo, bakit No? nga ba? Kasi hindi natin mapigilan minsan pag meron sila, when they're going through something, it's so hard for parents na magtimpi dun sa pagsisermon. Yes, correct. Maganda naman yung motivation, pero ano yung nagiging resulta? Parang nagka-clam up sila. Yes. Kasi parang hindi yan yung ginagawa ko, so I'm not gonna tell you na lang. Yes, correct. So either you get compliance or re-rebelde. Susunod yan o re-rebelde. Either way, it's not coming from inside them. Tama. Nanggagaling sa labas. Ayaw kong makagalitan ako, ayaw kong masabihan na whatever ng parents ko, ng mama ko, papa ko. So, what if, may nagsabi, I don't know if you know Carl Rogers, sabi niya, the paradox, I paraphrase lang to the paradox about us human beings is when I accept myself, then I change. So, ibig sabihin, pag tanggap natin yung mga anak natin, mas yung pagbabago nila nanggagaling sa sarili nila. Kasi we're hardwired, no, to connect with people and to cooperate. Kasi hindi tayo parang mga pusa, we can live alone. So, paano po natin i-apply yan practically, every day? Just listen to them, withhold judgment and sermon muna. Okay. Well, what does that look like on a daily basis? I usually use this example. Kunyari, makalat yung anak mo. Lagi mong sinisermonan. You will get the behavior you want. Makukuha mo yung behavior sa Tagalog. Ugali. Kilos. Action, no? Kilos na gusto mo, no? So, well, in the long run, mapapansin mo hindi nagiging habit. Like yung hindi sinasabi sa'yo kung ano nangyari sa school o kung nabasted ba siya or something, no? Kasi ginagawa lang niya pag, oy, sabihin mo sa akin kung ano nangyari sa'yo. Bakit ganyan, right? Okay. Siyempre, di mo malalaman for sure, no? So tatago niya or let's say yung kalat, no, sa kwarto niya. Okay. How do we get them to clean up their rooms without doing that? Ganyan, no? So, and one day you said, tanggapin ko na lang kaya yung anak ko, right? Hindi ko nagaganyanin. And then linisin ko na lang yung kwarto niya for him, no? Naku, gusto ng mga anak yan. Alright. Mapapansin ng anak mo yun. And because of our nature of cooperation, no?
Sabi niya, I feel accepted. And kawawa naman si mami, si daddy. Pagod na sa trabaho, naglilinis pa ng kwarto ko. Ano kayang linisin ko yung kwarto ko? Okay, there's a next step there. Right? Promise, Sir Nathan, mag-work yan, ha? I'll tell you more. Mahirap there's science behind it, no? Okay. Ngayon, I don't think we have the time to discuss it. But in a nutshell, that's what we're supposed to do. Model the behavior we want from our tanggap mo children. sila, Oo. acceptance, caring, emotionally being present, parang ganon. And knowing na i-model mo sa mga anak mo, it's okay to be hurt, it's okay to take challenges, ganyan-ganyan. Kunyari, sobrang ganda o sobrang gwapo ng crush mo, hindi ka pinapansin, well, you can still try, no? So, yun. Tapos, pag ginawa niya yung, kunyari, linis niya yung kwarto niya, or nagsabi siya sa'yo ng sinaloloob, nasa loob niya. Yung sinabi ni Mami Sheila, yun yung parang, ayoko na kausapin si Mami, gaganyanin lang pala ako, invalidate lang yung feelings ko, di ba? Yes. But if we model acceptance, kunyari ginawa, nag-share nga yung anak mo, and if you reinforce that by saying, uy, that's wonderful, no? Then it can be repeated. Ngayon, ang problema kasi madalas ang reaction ng parents is, ay tama lang yan, dapat noon pa ginagawa yan. Or hindi mo papansinin. No? Na nag-open up sa yung anak mo. Right? Kasi pag nag-open up yung anak mo sa'yo tapos in-invalidate mo, maghahanap yun ng barkada. Kaya napupunta sa barkada sa labas. No? Kasi sa kaibigan ko, nakikinig sila eh. Yes. They will listen to me, they will let me air it out, ganyan-ganyan. Pero hindi nila alam, may kapalit yon minsan. Like drugs or whatever. Yes, at baka maling advice pa ang kanilang makuha. Kaya, Sir Nathaniel, bago pa malihis ng landas tong si Sean, ano bang maibibigay mong advice kay Mommy Shields? Okay. Regarding, yung talking to Sean, gano'n? Oo. Paano po ba niya mare-remedy ang sitwasyon after nakapagbitaw na siya ng invalidating statements? Okay, like I said, you're not perfect, you're progressing. Yes. We are all a work in progress. Kahit ako, kahit sino. Yes, tama. Walang perfecto, no? Oo. If you can, model yung nagkamali ka, anak, sorry. Kasi usually pag yung sinabi niyang move on, that's a rule eh. No? Like, maglinis ka ng kwarto mo, that's a rule. Right? Yeah. Pero underneath that rule na mag-move on ka is, alam mo, masakit. Nasasaktan din ako para sa'yo. Yes, you just want and my wish for you is, one thing doesn't change. Mahal pa rin kita. Alam ko, mahal mo rin ako. And alam ko na gusto mo na somebody who will accept you, who will want you for who you are. Parang ganon. And we don't know what will happen in the future, but for sure, I'll be here whenever you need me. Parang Ganda. ganon. Maraming salamat, Sir Nathaniel. Saan po ba kayo pwedeng makontak ng mga kada natin gusto magpa-counsel? Mang number ko, 0917-886-LIFE or 5433. My website is onelifeonly.net. So you can visit the website. My Facebook page is there. My YouTube channel, meron din. Spotify, yun lang. Oo, bitin na bitin pa ang ating pag-uusap, Sir Nathaniel. Pero ito naman ang aming mga piece of advice for you, Mommy Shields. Paramdam mo. Paramdam na ramdam natin ang kanilang nararamdaman. Huwag po nating i-dismiss ang nararamdaman ng ating mga anak kapag sila ay nag-share ng kanilang mga feelings, romantic or otherwise, and remind them na it's normal to fall and fail in love. Yes, you can even inject your own story. Hindi ko alam. Makaganda ba yun, Sir Nathaniel? Second piece of advice, priorities have to be clearly set. Bagamat okay lang po na i-entertain ang feeling ng nagkakagusto sa iba o kaya ay nanliligaw o nagpapaligaw, dapat malinaw na hindi po ito ang priority ng ating mga anak, kundi ang kanilang pag-aaral.
dapat ay gawin nilang inspirasyon sa kanilang studies ang kanilang nararamdaman at hindi hadlang dito. Ang pag-guide at pagpapaliwanag sa ating mga anak pagdating sa usaping pag-ibig ay mahalagang magawa natin ng maayos at tama. Tandaan na minsan din tayong naging bata at pinagdaanan ng kanilang mga nararamdaman, ma-inlove man sila at masaktan. Ang importante, nandun tayo para sila ay gabayan at alalayan. Maraming salamat, Sir Nathaniel, again. Thank you, thank We you. hope we can invite you once again. At dyan lang po kayo, magbabalik ang Kada Umaga. Dahil sa report ko, may nasaktan ibang tao. Tama man o mali ang ginawa ko, nakasakit pa rin ako ng iba. Yun ang katotohanan. Susukuan na ba ni Naomi ang career niya? Abangan mamaya sa A Date with the Future. 8:30 p.m. dito lang sa Net25. Let's get together. Sa Net 25. Sa Net 25. Mga kada at mga Kanet 25, enrollment is now open sa New Year University Integrated School for years 2025-2026. Ito po ay para sa preschool, grade school, junior and senior high school at special education program. Classes start July 14, 2025. For more details, always check the NE official social media pages and website, or you may call 028-981-4221. Kaya naman mga kada, enroll now! Yes! At ito, happy 28th wedding anniversary to Sir Romy and Ma'am Weng Santos ng Net25 Finance Department. Happy wedding anniversary! Happy anniversary! At ito pa, happy second wedding anniversary to Oliver and Tin Vallejos! Wow! Pakain ka naman, Tin! Yes! Happy birthday din kay Jaime Gray Jr. ng Santa Cruz, Ilocos Sur. At kay Liza Banag ng Doha, Qatar. At Cristel Fesalbon, Padek. Wow! Happy birthday! Happy birthday, Ate Tel! Yes, enjoy your Monday, guys. Maraming salamat sa pagtutok nyo ngayong Lunes ng umaga at kita-kita po tayo ulit bukas. Araw naman ng Martes para sa ating usual morning bonding. Ito ang Kada Umaga!